Forget these wide-eyed fears. I'm here, nothing can harm you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to guard you and to guide you. Let me be your light, you're safe, no one will find you, your fears are far, that's all I ask. Sa biyayang bigay ng may kapal sa mga taong ito na nagdala po dito sa Isla Verde tulad ni Kuya Jun Seriales. At lalong-lalo na ang sponsor ng ito ay ang mga OFW na sila ang mga heroes na nagbigay ng tulong mula sa amin. Maraming salamat. Mula noong nagbigay kayo noong May yung school supply at ngayon na naman. This school year, dalawa na po ang naibigay ng tulong sa amin. Pinagdarasal po namin na sana lalo kayong maging malakas ang inyong mga katawan para lalong marami kayong mabigyang biyaya dito sa Pilipinas. Mabuhay kayo, mabuhay ang OFW, mabuhay ang The 4 Decade Go. Thank you very much. So here comes si Sir Jun Seriales. Andyan po yung solar na kung saan malaking tulong. Hindi na kami magkukumahog, natatakbo sa bahay, kung malobat ang aming laptop o kay lapel, outright, dito na kami kaagad-agad sa school mag-charge kasi meron na po kaming solar panel na gagamitin. Kaya po, Sir Jun, ating kasamo, maraming salamat po. Kani ti Nagan, ti Barangay Council, ti General Aguinaldo, may daduluan, ti nagaget ni Kapitan tayo, ni Kapitan Andy Ruiz. Agyaman kami iti kan nakaited iti maysa nga solar power nga indunar dagiti nayat nga timulong baiten ti panangi daulo ni Apo Jun Seriales ken ti Katuana ket sapay ko ma kasanlang na ito iti maited na o kanto pa siguro may katlo ken may katak orang mi ako ajay tuloy-tuloy ngayon ka pa nagtulong iti daytoy nga pagadalang ket nasa ukon ang pag nga aldaw tayo aning nga labas na.